Kamusta mga kaaro? Ang episode natin ngayon ay mamimingwit ulit tayo sa bangka. Sinama ulit tayo ng kaibigan nating Hapon. Nung nakarang episode, isa lang yung nahuli. Sana sa pagkakataon na ito, makarami naman tayo. Ang dami isda. お前ジグ段取りしとかなダメよ。一本。おう。ハマチ？おうハマチよ。持ってないんかお前ジグ。付け替えれんのかすぐ。あ、出ます。ああ時間ないな。おいおい負け負けゆっくり負けい。こっちこっち多分。お、書いた。書いた。お前け。おう。冷凍が一本降りて。おい、こっち。さあ、ここ置いとけ。置いとけ。おう、ここへ。どうした？出て待て。おお、スピン取れ。One point. One point. おお。Guys, nakauna na ako. Isa. まだ分けおるよ。 Naunahan natin yung mga Hapon. 一応やめた瞬間にお前一杯跳ねおる。今。すんげえおるぞ、お前。目の前。TG ベイトスリム。サゴシカはこうなんだろう。あれ、やつではない。おまだやったぞ。お、こっちじゃ。でかいかもしれない。はい、マクマク。お、タイムちょっと大きいかもしれない。もうゆっくりやれ、ゆっくり。お、大丈夫。絶対取れるの。切れないよ。お、大丈夫。タイじゃの。お、ちょっと大きいぞ。お、ちょっと大きいぞ。No points. おお、釣れる。これ曇り釣れる。晴れ釣れない。あ、奥。はい。うざい、この雨。切れ冷めすぎてうざい。Guys, isa ko lang, dalawa sila. Yung nihunggo ko naubos na. ほとんど動いてないけど。当たるか？ Nakauli na rin yung Hapon mga kaaro. ぼちぼちあるのかな。35ぐらいはあるんならね。はい、でかい。大きい。お、ぼちぼちある。高松。大きい。トマトちょうど。オッケー。はい、サンキュー。おお、親針にかかっとる。おお。2-1。うん。私で軽い。
おやばいやばい。お、これもタイっぽい。みんなプロマン釣れてない。タイっぽい。おお、今日ノーマンが火吹きおるぞ。火吹きおるノーマン。おお、ノーマンさんやりますね。これはタイっぽいな。お、タイタイ。お、タイタイ。ちょっと大きいぞ。どんどん大きくなってくるぞ。あ、横についとんじゃん。わけ。ゆっくりや。おお。ゆっくり上げる。ゆっくり。おお。オッケー。ありがとう。竿、筋出しとかねダメよ、ノーマン。筋。あ、噛まれたんか。 kinagat ako. 噛まれたんか。 Doon ko. Nakabahawi. ペンチペンチ。ペンチ。Opo. ペンチ。おう。悪いね。これ筋出さなきゃダメなんよ、筋を。 Suji ka? 筋。それを出してないけあなたこうなるけダメなんよ。おうゆっくり、おうそんくらい。でやらんけダメなんよ。もう私餌ない。だよ、噛まれたんか。Guys, 3-0. Pero kinagat ako ng isda. Sakit. ポイズン。 Yung ginagawa na. 最後や。チャリコや。仕事だ。じゃあ Dayo ko, dayo ko. 嫌がらせや。外れた。お前やるのタイじゃん、それ。いや、ドラグ緩いけんの。だけどちょっとでかいかもしれない。50はありそうな。今日60はええ。でかい。言うてもそうでもなかった。まあ、お前にしちゃでかいやつだけどね。ワンチャンやべやったり。ゆっくりまた全部こいつすれず釣っとるやん。 Okay. みんなお前横で釣っとるやないか。横ここで釣らなきゃダメよ。これ釣ったやない。釣れたいやつ。釣った違う。釣れた。多分釣れやけいっぱいおるのこれ。じゃあね、タイが。奪い合いしょんじゃろうね。 Kamu dami no. いっぱい釣れる。やばもっと流すか？い。いや、上がるか？乗らんかったし。 Mga karo, nakaapat na ako. Dalawa pa sila niyan, isa ko lang. Abang. Oh, 素人がいっぱい釣れる。ほんまよ。 mga karo, siniswerte ang Pinoy ngayon. Nung nakaraan, isa lang ako. Ngayon, mga isang oras na siguro namimingwit, nakaapat na. Ah, こっちだ。こっちしかおらんぞ。
おいこっちじゃん全部嫌がらせこれ、Huli na naman siya. こっちダッシュなんで私こっちしか食わない。今日も当たらなかった。こっちも結構送り込んだら来るの。もう帰りかかるの。食料いっぱい。当たったんか。お、当たったら来るくないのか。ダメか。ダメだな。こっちやの。おお。こっちじゃん。これはこっちじゃん。これは確実にこっち。全然引かなかろう。絶対こっち。こっち。大きい。いや、あなた玉。あなたは玉。あなたはおるさお。竿を受け、玉あなた。Iya. Huli na naman. Nahuli na naman. 外した。こっちじゃん。危ないぞ。タオル。Tauro? おう。そうなんで、だけど軽い方が食うけんの。だけど60でも食うけんの。今日なんかね、やっぱ曇っとるけん。大きないけど、大工さ。おう、玉持っていけ。おい。そこら辺置いとってあれ。自分で。大きないけど自分で取る。早っ。いいよ。今駆け上がったらチャンス。これで終わりじゃん。上上がるぞ。こっち。また。いや、体育サイド。高いね。ちょっとドラッグ閉めちゃう。Nahuli na naman. まあ、逃げることないよ。リーダーのロックボーイ。いや、そうでもない。ちょっと大きいから。もうぼちぼち大きいやん。もう Ang laki. 同じ駆け上がりで食う、ほんまに。 Guys, yung pinakamalaking nahuli ko ngayon. Pero hindi pa tapos. 明日は食わんけど、こっちしか食わない。 Laki oh.
こっちいやだけどえらい叩くぞ。いやタイにしちゃなんかおかしいよな。あタイやな。タイほんまいタイ。タイで筋伸ばす。筋伸ばす。おうHuli na naman. Siniswerte tayo mga kaaro. ああ 30g 落ちた。最悪やもう。 Pusta? 落ちた。 Yung hapon mga kaaro, nalaglag na yung ginagamit ng ganito. 40g 落ちたもんあんま落ちないよ。まだ。 Nalaglag yung weight niya. Mahal pa naman to. Mga kaaro, kanina nakahuli na naman ako. Namatay na pala yung video. Ito, laki na naman. Ayos na naman. Ito, laki. Daijoubu, ワニだな。Hindi naman oh. Kuya Damaや。そうだお前は。でかい。これ。 Yung nahuli ko nakawala. Okay na mga karo. Paraan tayo ngayon. Nakabalik na kami karo dito sa port. Inilalabas na lang nung dalawang hapon yung mga nahuli. Sinwerte tayo ngayon, nakarami tayo. Silipin natin yung mga nahuli. Yung nahuli nung isang hapon, iniwalay na. Siguro nakadalaw lang siya. Tapos ito yung nahuli namin ni yung isang kaibigan nating hapon. Ito. Okay. Puno yung balde. Moy, kumusta? Watashi, dito sa de. Ay, otsukaresama desu. Otsukaresama desu. Arigatou gozaimasu. Yung mga nahuli oh. Oh, sugi ne. Kucho. Ippai yo. こっち一つもってか。タオルないウエスウエス Ano gero? ウエス Wis yo, wakara. タオル Atauro. タオルのいらないやつ。 Pare. Sukatte. Pero kido mo sukatte. Dami.
Dami oh. 何今日 Hmm? もうエビも入れとるもうあと Ito? Oh. Ato gagawin. Hands to. Oh? Hands to mo. Oh. これじゃあ Arigasaimasu kumusta? Iniwanan naman sa atin ni Kumuto-san yung maraming isda. Kumuha rin siya ng ilang piraso. Alis na yung kaibigan nating hapon. Kaya... Klaro, napaka-swerte ng pamimingwit natin ngayon. Nakarami na ako. Tapos yung hapon, ibinigay pa rin lahat yung nahuli niya. Talagang napakabait ng kaibigan nating hapon. Oh, hindi ko alam kung ilan yung nabingwit ko. Kasi mga sobra rin sa 10 siguro. Tapos yung nahuli din ng hapon, nahuli siya ng 2. Yun, binigay na sa akin lahat ng nahuli niya. Tapos isang si Sam, nakabingwit lang yata siya ng 2, minaras siya. Kaya hindi rin kasi sila mahilig sa isda. Mahilig lang sila mamingwit pero hindi sila mahilig kumain. Kaya yung mga nahuhuli nila, kadalasan ipinamamahagi dito. Mga kaaro, dahil ibinigay sa atin ni hapon yung mga nahuli, masyadong marami rin para sa akin lang, sa amin. Kaya ang ginawa ko, yung iba, ito inipon ko, iba iniwalay ko, yung iba siguro mga kalahati. Tapos yung kalahati, papamigay na lang natin sa mga ibang kaibigan dito. Yung ibang kalahati naman, ulamin na lang namin.